Magandang araw sa ating lahat ngayon at welcome back our channel, Internado Family. At sa ngayon, may bubuhay na naman tayo ng bed frame. Maggawa tayo ng kama. At ang materials na gagamitin natin mga ka-welding, itong tubular na may sukat itong 1x2 at may kapal siya na 1.5. At yak na matibay itong mga ka-welding dahil yung bead frame natin, lalagyan natin ng pa-cross sa gitna na 1x2 pa din. Kaya siguradong matibay ito. At siya nga pala, kung bago pa kayo sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na lang ang bell button para maging updated tayo sa mga bago nating mga video. At okay, tara na. Ito na yung frame natin, nilatag na natin siya ngayon. At iniipit natin siya ng work lamp pati doon. At bago natin i-spot ito, kukunan muna natin siya ng sukat. Magda-diagonal tayo doon, paikis, para masigurado natin na talagang eskwalado na ang frame sa bead frame na ito. Bali, tubular na 1x2 ang frame natin. At itong kulay blue, ayan na yung munang pinatungan natin. Kasi kailangan eskwalado yung papatungan natin para naka-level yung ating tuwa. Okay, so sukatan natin ito ng diagonal. Titingnan natin kung nasa diagonal ba yung frame natin. Unahin natin dito. Ito ang pinaka-importante mga ka-welding. Kukunan mo ang diagonal. Dito natin makikita na eskwalado talaga ang frame. Tulad ito. Ang diagonal sa isang side na ito, 234. 234. Ilang 234 din banda ron. So, 134 centimeter yung diagonal niya sa gitna. Nangahulugan na eskwalado na ito. Dito ginamitan natin ito ng swear clamp. Itong clamp na ito ay napakalaking bagay talaga ito para sa pagbubuo ng ganitong bead frame. Ika-clamp mo lang siya kabilaan, hindi na siya gagalaw. Okay, i-spot na natin. Bali, ang sukat pala nito mga ka-welding, ito ay queen size ang bead frame na ito na bubuuhin natin. Bali, yung queen size, 60 inches pala by 75 inches, yan ang queen size. Puro lang 1x2 na tubular ang frame nito. Tapos yung salo natin sa gitna, mga 1x2 pa rin. Maglagay tayo ng 1x2 na pa-cross. Tapos puro 1x1 na tubular yung sa gilid. Yung side na ito. Alright. Yan. Pukuha na natin yung kuwala dito. Pukuha natin.
At doon naman tayo sa kabilang side. Ito pala na nalatagan na natin ng mga 1x1 na tubular itong kalahati. At pali dito na lang ang sa kabilang side naman tatabit natin ito. Yung 1x1 na tubular. Ah, ito palang suporta natin sa gitna. Naka-cross ito. Itong gitna 1x2 ito hanggang dito. Tapos naka-cross tayo dito. Ang suporta natin sa frame na ito para matibay talaga siya. Ito na. Bali ito na lang ang tatapusin natin. Mabubuo na itong bed frame na ito. So ngayon natapos na natin na i-assemble yung kabuhan sa ating frame bed. Ikakabit na naman natin yung bracket kasi magkakaroon ito ng bracket dahil ano ito, bitornilyo itong bed frame natin, pwede itong baklasin. Gamitan natin ng bracket. Ngayon itong tubo natin pwede na ito, pinakpan na natin yung mga buhok nito. Ito yung sa header, mahaba. Ito naman dito sa footer. Okay, ang sistema nitong bracket na to parang ganito. Ito na mga gawilding ito. Dito natin ito, tornilyo ito. Parinahan natin ito, tapos magkaroon ng tornilyo yan, dalawa. Dito, saka dito. Ngayon, dito natin ikabit yung puste natin. Ayan. Palika niya ang sistema niya. I-welding natin yan. Bago natin lagyan ng design dito sa header pati sa puto. Teka, kabit na natin. Mula dito sa ano, sa flooring, ang standard na height nito 1 feet lang, 30 cm. Okay na yung sistema. Okay, ganyan yung sistema nito. Pag nabuo na itong header dito, saka pa natin ito babarinahan, lagyan ng tornilyo, pwede na siyang kalasin sa kabila. Natapos na natin yung kabuuan sa ating bed frame. Ito yung sa footer, simpleng design lang siya. At yun naman ang header. Itong sistema nito may bracket ito dahil sa tornilyo. Ito yung naga-tornilyo dito, binarinahan natin ito kabilaan. Dito natin lagyan ng tornilyo kasi pwede itong baklasin. Kaya simbol. Meron na rin. Okay. Ayan, natapos na yan. At i-grind na lang ito. Pagkatapos may grind,
pipintura. Okay, maraming salamat sa panonood. Sana'y nakapagbigay ako ng kunting kalaman sa video ito. At bago pa naman natin tapusin ang video ito ay mag-shoutout muna tayo. At lalong-lalo na sa mga kapatid ko dyan sa Cebu. Sis Upi, si Sis Inding at si Sis Dayon. Magandang araw sa inyong lahat. Sana pagpalain tayo palagi. At sa ngayon, shout out lahat ng mga pamangkin ko dyan sa Cebu, sa Barrio Cantibas, sa Balamban. At pati na ni Marichin at Ildon Delantes, saka sa kanilang mga anak, shout out sa inyo. At kay Kimi at Archie Narcico, shout out. At kay Lino at kay Dong Abo Narcico, shout out sa inyo. At kay Clarice at Archie Pale Omitin, shout out sa inyo. Kay Masla Stimado, kay Jerobin Nora Piodos, shout out sa inyo. At kay Mary Jane, kay Jeline Kimada, kay Elena Calvario Ribulbad Family, shout out sa inyo, pati na sa iyong mga anak. At kay Ruby Nikki, Rini Nikki Boy, shout out sa iyo. At kay Angeline Caril, kay Charity Abilis, kay Nanay Cecil, Tim Tim Broco, at sa kanyang buong pamilya, shout out sa inyo at maraming salamat sa inyong lahat dyan. At kay Billionario, Billionario ang lupit ha. Okay, shout out sa iyo, Billionario. At kay Marilyn Catalonia, at kay Dong Al Catalonia, pati na sa inyong mga anak, shout out sa inyo. At kay Crisanta Bato Malaki, shout out sa inyo. Sila ay nasa Evergreen, Bulacan. Maraming salamat din sa inyong suporta. At kay Nini Abayon Family, kay Dong Asing at sa kanyang mga anak, at sila ay ngayon nasa Bagumpong. Musta kayo dyan? At maraming salamat sa inyong suporta. At pati na kay Regen Mi Lamban from Surigao City. Okay, maraming salamat sa iyo at sa inyong lahat sa muli. Sana sa walang sawang suporta. At okay, God bless all. Thank you.